guys, magluluto kami ng Autan Bisaya. So, ito na yung aming malunggay. Fresh na fresh pa. So, nilagyan na po ito ng tanglad guys. At saka ubi. At may isda na rin na sinugba. So, kloba na to para dali malata ang ubi. Asa man ang din. Ano ko ng ubi? Ano, gaya pa on? Naugatan na ano ba? Gaya pa on. Nagkukain ko ano, nipis man tanan ko. Sabi ko lang ha. Kung tingnan ko ang lugar. Hoy. Kumok na? Ha? Kumok na? Bakit? Nagluod to. Ano to? Ay! Ano na, mausip. Ano to na lang kaya? Luto na lang ko. So, ito iduot na to guys. Kasi wala talaga yan. Start yan. Lagyan natin ng sarap pampasarap. 1/4. Lang yung kalay, bakit? 1/4 para maasim, maging ang asim. That's all. I will teach you how to. After this guys, atong titilawin, try test. So yan. So atong tilawan kay ano ko lang asin. Ito na guys. That's enough. Itong tutos lobi. Ikat-kat to yun, te. Gambay ko. Good na guys. Sarap. Ano guys, luto na guys. Once natin natin sa mga 5 minutes or 5 to 10 seconds or 20 seconds or basta mo na, basta luto na atong ipakon din guys, kaya hindi namang kuhan, lalog. Ano niya na, uniugto na ta. Uniugto niya. Ang ganito oh. Yabang. Ayan, finished product.
Mana utan Bisaya. Bye. Thank you for watching. See you to my next vlog. Please like, share, and comment. Thanks.